What is up mga Megs? For today's video, magmumukbang na naman tayo. So, with my tatay Siniboy gihapon no. By the way, lunch break day na mo karon sa school since dol-dol naman ang school na mo dire. Dili na lang may magbaon kay para makamukbang-mukbang pud mi og very light. So, magampo sa amin. Megs, kalasmahan sa anak si Santo, amen. Lord God, dagang kasalamat Lord sa kasi maghatag mo Lord, labi na galing sa among atubangan Lord. Kintanan Lord, among ipayo pasalamatan, pinagisi mong bugtang anak si Kristo, uban si Espiritu Santo, buhi nga hari at suran, amen. Kalasmahan sa Meg, kaon sa Meg, kani. Kaon na may mga Meg. Timo-timo na Meg. Timo-timo na Meg. Sus, kini. Basta gamay Meg, dugay mahurot pero daghan hurot na mo. Kailangan dyan may magdali mga Meg no kay klase pa na ko. Kasi pa ingit, gahian ni Meg. Klaro kasi dugay ni mahurot Meg kay gahian. Oh? Kuto ka Meg. Dili pa kasi ni Nes Meg. Amo din itang hotdog kutob alas 5 kaduki ka morot. So again, thank you today again Ate Daya sa pa-hotel niya namo last week and sa pag-buy niya namo og ticket sa Bicon. Refer kay me kay nakapapicture kami sa among idol. Nets, ang Nets man. Meg, naman ka Meg, bila ko Meg, pasama Meg nga Meg. So happy jud kami sa event Ate Daya kay nakapapicture mi sa mga famous vloggers and TikTokers. So happy jud kami no kay nakapapicture namin ni Ninong Rai and nakakita mi sa personal ni Yana Guerrero. Wow! Happy sa Meg, ako wala yung happy kay ako kuyuga. Kung kakaila akong mga naangat ko. Makailam ako basta ila ko tayo ila. Gaya mo hulot Meg ay. So nag-uniform na day ko mga Meg no kay di ko magkaon kay madito na ko skulahan. Meg, maayos ka rin ha? Hindi na ko Meg, kapag-haat na. Kung dali ko Meg, siguradong akong pangag Meg, sakit kayo. Higop-higop mo sa mga ha? Hang-hang, bunyi ko na Nala day may cook nga rin sa ubos mga Meg. Ako sila yung waiter mga may. Waitress ka, di mo ka waiter. Yung sabog Meg, lulot pa kulot na Meg. Maglihad ko gurot og usa ka ingon ani. Gahi kayo. Tigahi ang gituyo ang tinimig para di mahunod. Sa among chef, di ani na kasi to ining. Ang chef, ang tigluto. Okay na mga Meg? Tanaw mo? Ang sarap. Kaya mo. Kung di ini mahunod may biyagsaan kay Gahi kayo. Dahil kayo chicken. Gaya chicken. Di mo na chicken. Pig ching. Ning dili na ha, gahi na ha. Ako mas out ko sa ako mga brother sa Couples for Christ. O akong Sir Jonas. Sir. Kao-kao ko kamay sir, sir. Kay Pwede gahian sa ray? Shout out po dahil nila Ma'am Hilda guys, sila Ma'am Navarro, nila kan sa tanang maestra nga nagpa-shout out na ko. Shout out din ninyo kay gahapon ningon si Ma'am Hilda nga kanang sila Ma'am Navarro ra ko na ang akong i-shout out nya sila wa na ko sila gi-shout out. So shout out ninyo. Sir, Biyane niya eh. Biyane. Shout out po sa mong principal nga si Sir Vianney. Ano yung pinanggang ang prinsipal ha? Sa district to, sa Pinungahan. Sir! Naluot. Okay ka sir? Tagal na ako sir ha? Na apple. Among kanon sir, nahulot na pero among shoot out sir. Gusto Ka- ko nakuha. Gaya mo sir, gusto ba kong nakuha? Balbal!
Pagtabog ka ang Bradinos. Ano ba? Timot na naman. Matay dulol ka ba? Kaya padalon ta kag silukpen. So, Di mo hulot mo. Meg, tangtam akong ipon ni Meg. sa mga Meg, before ta mag-continue, na i-chika si to ending a very light. Kansi ka ba? Marites mo na. So, mga Meg, please don't skip. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-install at maglaro ng Heart Game. Click nyo lang yung link na nasa baba. Pagkatapos mong mag-install, ay mag-register na tayo. Type lang natin yung number at ang iyong password. And then wait na lang tayo sa OTP. At type natin yung OTP pag na-send na. At pagkatapos nyan, meron na kayong libreng 8 pesos na galing kay Heart Game. Yan ang pa-welcome ni Heart Game sa atin. So dito, pwede tayong kumita sa pagiging agent. At matataas din ang mga bigayan nila dito. So try na natin maglaro guys ng Tiger versus Dragon. So dito tayo kay Dragon guys. Ayun! Panalo tayo. So ganun lang guys. Ganun lang kadali maglaro at manalo sa Heart Game. Kaya download nyo na yung link dyan sa baba. Ay, hapit na oras. Kap! May ngunto eh, Kap. Ano na kumukaon ka pa eh. Di kayo hulot. Sus, karon pa dyan may namukbang nga ang kanon hulot usot anwa. Ako yung hulot kayo ulit. Barang. Oras. Hindi na oras na. Okay, nang magkaon ako ng Meg. Mag-dito na ako sa eskwelahan. Kaya I don't want to be late. Shoutout dahil sa akong mga classmate nga magsayod pamugos na ko nga magpa-shoutout. Silang Chelsea and Mika Yumi. Kamu alas, ako lang mga brother sa Kupol Rice. Sabi na si Badban, Badmane, Sir Winda, Sir Meme, mga Brad. Tanam niya yung Brad, pero sus, dugay di ko kohort yun. Takit makungipo, Ginoo. Hulot yung kanon ng Meg. Ang sudan, wak pa dyan. Stop and nakwaan. Ay, duhad ay. Wala namang nakaunsugan dito. Gusto pa dyan. Ako, kaduhan nito eh. Ako isa pa. Oo, sinsya ng Meg ha, kaya di mo kursudan kaya malamig, among ning may ka sa usak adlaw. Ang sauce Meg, lamig kayo sauce Meg, ha? Dili man nagahi, pangaglan ka. Maaw ka na. Sabi nagnani redoors ron, mahurot din ako. Ha? Gubko mo. Pero yung panit na Ha? Muwi ba? Ganaga red horse nun? Unta, Pagpalit. why kanta? Huta na net? Kanina ko alas kay, ha? So that's Yeah. it for today's video mga Meg. Please like, subscribe, and comment, and share, and follow my TikTok, my page, and please subscribe sa akong YouTube. So that's it for today's video. Bye-bye! Oy, bye-bye ha, mga Megs.